Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, ginawa ko tong look na to. Drunk blush plus fake freckles na hindi nyo naman makita. Diba? So ayan lang guys, kung gusto nyo malaman kung paano ko to ginawa, just keep on watching. Sa foundation na gagamitin ko ito, is ito Maybelline Fit Me Matte Poreless in the shades 310 Sun Beige. So, gagamit lang ako ng brush na ganito para i-blend. Ang gagamitin ko is itong Pro Conceal ng Chauvet. Face ko gamit itong Everbelena. Nanasanin ako siya ko, puro Everbelena. Itong Daily Spell Magic Powder. So maglalagay lang ako ng konting eyeshadow and ang gagamitin ko is itong Undercover 2 Everbelena. Lagay lang ako ng shade na ganito. And lalagyan ko lang sa gitna ng ganitong shade para may shimmer. Ayan, sabi ko, konti lang ilalagay ko sa eyeshadow, pero, ay, ewan ko ba. Ayan yung kinalagusan. And magka-curl lang ako ng lashes ko, and ito yung gagamitin ko. Sa Everbelena ko rin ata ito nabili. Ko na siya. At ang gagamitin ko sa mascara is itong Maybelline Hyper Curl Volume Express Waterproof. Ayan, mag-nose line lang tayo at ang gagamitin ko is ito pa din. Tapos yung sa bronze.
ayan, tapos na ako mag nose line. At mag-blush na tayo. Ito yung gagamitin ko sa day 2. Detail makeover na blush. Ito. Mukha lang siyang peach pero medyo red yan. Yan, hindi ko alam kung nakikita nyo eh. Pero ang ganda, mukha akong lasing. mukha lang akong lasing dyan. So, lagay ito natin. So, ayan. Tapos na. Maggagawa na tayo ng fake freckles. Freckles ba yun? Basta yun. Ang gagamitin ko sa paggawa ng fake freckles na yun ay itong sa Ever Belena. Hindi ko alam yung shade eh. Cocoa. Cocoa pala yun. Nilagay na tayo ng mga maliliit na dot-dot dyan. Baka na pala. Parang dito matalag. Kakainis. So, ayan. Di ko alam kung nakikita nyo. Basta, ayan. Nagawa ko na siya. Pero bakit ganon? Sa ibang YouTuber. Magaganda yung freckles nila, fake freckles nila, pero ako hindi. Ganun, hindi na naman nakikisama yung lighting, madilim na. So, mag-highlighter ako. Ang gagamitin ko is ito pa din. So, for this look, hindi ako gagamit ng lipstick. Ang gamit ko is lip tint. Ito yung mga lip tints ko. Ayun, doon na natatapos tong look na to. Ayan, kinalabasan. Hindi ako marunong gumawa ng fake freckles, pero tinry ko. So, sana nakikita nyo naman kahit konti, diba? Basta yun. Kung nagustuhan nyo tong video na to, leave a like, leave a comment, and mag-subscribe na rin kayo sa channel ko, and hit nyo na rin yung notification bell button sa gilid para ma-notify ka whenever I uploaded a new video. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!